Guys! Eh! Dance! Eh! Dance! Kapit ka na! May matapang na Pinoy boxer ang lumaban sa bansang Japan kahapon. Unang laban pa niya bilang professional boxer at mas lalo pang nakakabilib dahil isang beses pa lang siyang lumaban sa amateur. Ito ay ang 17 anyos pa lang na Pinoy pero isinilang sa Tokyo, Japan na si Jericho Solieza. Nakitang lumaban sa amateur sa OKC dito sa Pinas at tinalo agad ang kalaban via knockout sa round 1 lang. Base sa interview na ginawa ni Idol Pau Casalud ay sinabi ni Solieza na ang kanyang ama ang kanyang trainer at coach. Nakabase din daw sila sa Japan dahil doon daw nagtrabaho ang kanyang pamilya kaya doon daw siya isinilang. Ginawa ang kanyang unang professional fight sa Koryakuen Hall, Tokyo, Japan at nakalaban niya dito ang Hapon na si Hiromi Kurosawa na isang 23 anyos. Isang maaksyong laban sa bayan hanggang sukdulan. Sabay-sabay nating panoorin ang naging unang laban ng matapang na batang Pinoy na si Jericho Solieza kontra Kurosawa. Hiromi Solieza. Kusog si Rico. Bang. Trang mig ang iyang trang sa pula. Japanese man yung Ayan kontra Japanese. ulang Pinoy.
Utang si Jericho. Kuya Richard, good afternoon. Ayun lang, okay lang dire. Nari doon ay gani pa. Kata ni Ryan wala. Ato kanina? Ay ano yan pang. Ano tara? Kuhaan ka, protes. Protes. Tanam dito ha. Dito ay lang. Dua. Sige, pan. May lakas ka dito ko. Ay lang ay. Counter. Kenapa? Oh, yan o, pagpasok. Timing yung counter. Red atau atir red. Red trunks. Red terang satu ah. Bos. Bos. Ayo. Ay, guys, Apir. Bang. Yes! Gi, bintin lang, lamang tayo. Good. 3 rounds na no? Last round. Diba na isa? 3 rounds na. Rounds na diba? Ha? 4 rounds lang. Bronze. Power! Easy guns! Tunggu, ala. Go! Go. Eh, we. Sige, ato buha. Sige. Labas ang talin. Wala na bukas. Inaut lang. Inaut mo lang. Good. Gi. Chance! Gi. Pina. Good. Nan. Good. Yung mga Apir na impact ba? Oh. Luwas na yun. Ayaw, nagpundo dia. Luwas na yun. Bang. Good. Luwas. Extra goal! Ay, kata dia. Guys! Good. Chance! Chance! Kapit ka na. Ayaw lang kumpiyansa. Good. Luwas dia. Luwas na. Luwas. Way nugma. Sige, sumpag kay way nugma. Sige. Kaya kumpiyansa. Tisikan! Sisikan. Good. Pak. Sige, ano buah. Hey! Draw. Ay, di naman masama. Draw man. Ito na yung lamang to. So, yun. Wala. First debut na diri ko, draw. Bro. Oh, ayos lang, hindi naman masama. First debut eh.